Sobrang bilis ng takbo ng mundo. Lahat ay abala sa iba't ibang gawain upang makasabay sa daloy ng buhay. Gigising, kikilos, magsisikap, isang paulit-ulit na ritmo. Pagsikat pa lang ng araw, busina at sigaw ng mga barker ang almusal ng mga commuter na nagmamadali sa eskwela at trabaho. Sa ingay ng lungsod at bigat ng responsibilidad na patuloy na dumadaloy, madalas nakakalimutan ang isang mahalagang bagay: ang sariling kalusugan. Sa isang taon, sa ilang beses ka nagpapa-check up? Probably about twice a year. Hindi ma'am, kung naikuan, gibati, magpa-check up. Pag may sakit lang. Sir, katatlo? Katulo. Once a month? Kaisa. Wala ba ako pa-check up? Ngunit may isang karamdaman na tila'y nakakubli sa ating lipunan. Sa katawan ng maraming kababaihan ay may nagaganap na pagbabago na hindi laging napapansin. Isang siklo na minsan regular, minsan hindi, at minsan biglang nawawala at tila'y nakakabahala. At sa halip na kasiguruhan, madalas itong nagiiwan ng tanong at pangamba. Dali kay ko magpagamay before kung magdako man ko, but karon murag double ang effort. Ang effect sa ako kay pag college ba labi nag first year ka kay murag nag-adjust pa ka. Private school siya pero anad ko mas exposed ko sa public school. So pagabot dili kay na stress plus pagid healthy ang diet kaya ako magudog man stress ko kay nag-stress eating ko. Usahay, conscious ko sa akong ginakaon sa una. Karon kay ginapasagdan na ako sarili. Like kaon kung kaon ana bitoy pickles ana. Kanang murag na dala na ko siya in a negative way. Ang Polycystic Ovarian Syndrome o PCOS ay isang hormonal disorder na nakakaapekto sa maraming kababaihan. Bagamat maraming kababaihan ang may PCOS, lingid sa kalaman ng karamihan ang epektong dulot nito sa kanilang buhay. Kabalo ba kaunsa ng PCOS or PCOS ya? Wala. Not much. Because, wala pa ko gagawin. Wala. Karon pag yun ko anak kadungog. Kubalo na. From what I know, parang yan yung usual na parang sakit para sa mga sa mga babae. Maglisod ka buntis. Makikita na mag-urusan ako sa sa Facebook pero murag dili kay ko sa PCOS. Na irregular ilahang mga menstruation and then na changes sa ilahang body na uban na very skinny and ang uban pod kay maging fat jud sila. Dahil sa kakulangan ng kalaman at takot sa masamang tingin ng lipunan, maraming kababaihan ang hindi nagpapatingin sa doktor at namumuhay ng hindi lubos na nauunawaan ang kanilang kondisyon. Sa dokumentaryong ito, tatalakayin natin ang PCOS, ang mga sintomas nito at kung paano ito hinaharap ng iilang kababaihan sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Ayon sa World Health Organization, halos 8 hanggang 13% ng mga kababaihang nasa edad 15 hanggang 49 ang may Polycystic Ovarian Syndrome o PCOS. Ito ay isang karaniwang hormonal disorder na nagdudulot ng irregular na regla, mabilis na pagkapagod at matinding epekto sa katawan at isipan. First is abnormal menstruation or absent of menstruation. This is the first. Okay. Second, excessive body hair. We call that one hirsutism. The manifestation of hirsutism could be acne, okay, and then excessive body hair in expected areas where you find hair. So it could be here, upper chin, anterior, the breast, lower abdomen, the legs. Okay, so upper and lower extremities is the usual. You can appreciate that one. Lastly, so it's either one on ultrasound will manifest multiple eggs. Our eggs are cystic in appearance, but it's normal for the ovary. Okay, so if you have 2 out of the 3, then you can tell you have the disease. If you have seen lately because of our lifestyle, then we are having this. This is becoming so common. It's not just among teenagers, but also in their 30, 40 years of life. Ang mas nakakabahala ayon sa pagsusuri ng WHO noong 2023, mahigit 70% ng apektadong kababaihan sa mundo ang hindi pa nasusuri ng doktor. Bagkus, lalo lamang tumitindi ang pangangailangan sa kaalaman tungkol dito.
Sa loob ng mataas sa paaralan sa lungsod ng Davao, may isang guro na nagpapakita ng passion at dedikasyon sa kanyang larangan. Siya ay si Ma'am Catherine Pasco, guro ng Vocal Arts sa Special Program in the Arts. So my name is Catherine Pasco. I am the SPA or Special Program in the Arts Instructor of Vocal Arts here at Davao City National High School. Bago naging guro si Ma'am Cat, ang kanyang ina ay unang nagpakilala sa kanya sa mundo ng musika. Sa murang edad, siya ay pinalad na maturuan at mahasa ng kanyang ina na isang dalubhasa sa sining at musika. My mother, siguro she positioned me while I was still young. She positioned me to be like this. Kumbaga, because music runs in the family, the vocal skill runs in the family. So, as young as 4 years old, she enrolled me in voice lessons, piano lessons, and then kahit may academics, meron pa ring training on the side. Like, I want to make it understandable and enjoyable for ordinary people and even kids. So, doon nagsimula na nagkaroon ako ng heart for teaching. There's something in music that kumbaga, it removes barriers. Kumbaga, there's something that you cannot explain by word. It expresses my soul, my deepest thoughts. So, especially when you sing and when you touch the hearts of people, hindi ko ma-explain kung ano yon, but I like that. Subalit sa gitna ng kanyang paglalakbay sa musika, dumating ang isang hindi inaasahang pagsubok. Isang hadlang na halos magpapabago ng kanyang buong landas. Honestly, wala jud ko idea nga naday ko PCOS not until I was 37 years old. I was finishing my Bachelor of Music, nag-recital na ko, and we were preparing for graduation pic. Bigla na lang nanggawas akong pimple, nga dagko kay nga pimple, and so I went to the derma, and the first thing she said is, nag-ato ka sa imuhang OB? Ko, wala man doc. Mukha naman doc siya, I think you need to have ultrasound. Sabi niya, ipa-ultrasound kita kasi may duda ako baka meron kang PCOS. Ayon kay Dr. Maria Lourdes C. Cabling, isang reproductive medicine specialist sa IVF Davao Incorporated, ito ay karaniwang hakbang ng mga kababaihan na matukoy at masuri ang kanilang kondisyon. Normal lamang na magtungo sa dermatologist at magpa-ultrasound, lalo na kung may mga sintomas tulad ng acne, irregular na regla, at iba pang tanda ng PCOS. So the first thing is a lot of women would seek consultation because of change in the appearance. It's really the acne. So for teenagers, that is really their concern. So in the typical polycystic women, it could be prolonged from the usual 30 days interval. Okay. The reason for this is that because of the egg does not mature. If it does not mature, then it will not make the lining of the uterus thicken. And if there's no thickening, then what will happen? No menstruation. There will be no menstruation because the egg does not mature. If does not mature, there is no hormone called progesterone. What does this progesterone do? It makes sloughing of a thickened lining. Okay? So just suffice to say that the lining of the uterus is dependent on the hormone that comes from the ovary. Tila'y nawalan ng direksyon si Ma'am Cathy at walang kaalaman tungkol sa PCOS. Ngunit sa kabila ng kanyang kalituhan, nagdesisyon siyang magpatingin sa doktor para alamin ito. I had no idea what PCOS was about. It was the first time I encountered the term. So gi-research din ako, polycystic ovarian syndrome. Naring ana. So I went to the OB-GYN and had ultrasound, and she said I had polycystic ovarian. So daghan ko gagmay nga tubig-tubig sa ovaries. Sa mga silid-aralan ng Ateneo de Davao University, may isang mag-aaral na patuloy na humaharap sa hamon ng PCOS. Isang estudyante ng AB Communications na kilala sa pagiging masayahin na presensya para sa kanyang mga kaklase. Hi, I am Russell Jean Cunha, and then I'm 20 years old. I'm currently studying here at ADU. Jolly na person. Ano lang ako maingon? Jolly na person lang. Jolly ko kay, sige lang magkatawa sa classroom. With the, gusto lang ng mga vibes, trips. Importante siya kay murag mo na muna akong identity, sad.
Isa siyang scholar, patuloy na nagsusumikap at nagtatrabaho upang makapagtapos at maabot ang kanyang mga pangarap. Scholar ko diri sa ADU, and then nag-work ko sa engineering office. Akong gina-work, usually kay mag-encode, mag-route og mga documents. And sa school, kay estudyante, nag-work, and then pag-abot sa balay kay ate, and then anak. Ako nga pagka-anak is, kuan ko, kiat jud ko, gid sa mong balay. Kung kiat ko diri sa eskwelahan, mas kiat ko sa mong balay. Ngunit sa likod ng kasiyahang hatid ni Russell sa iba, may balakid sa kanyang kalusugan na patuloy na hinaharap sa likod ng mga eksena. Mga year 2023, nag-start ko og gain og weight. Dati man gud ang nickname gud is tikig, which means kanang payat. And then kalit lang nga nagdako ako ang lawas. Nag-exercise ko pero dili ka pong ko nagapayat. And then napansin sad na ako nga nagalagas ako ang buhok. Unya dili pud ko regular na time gyud pandemic to. Sa isa ka year kay katulo lang ko ato nagdugo. So murag dito ako nakapansin na dili na gid siya normal. So anak ko sa akong mama nga murag sa isa ka tuig kay katulo lang ko nagdugo. And then nagalagas akong buhok, and then oily akong face, and then nakoy mga hyperpigmentation. Para kay Russell, naging mas mahirap ang pagsisimula sa kolehiyo, lalo na't dala-dala ang sakit na hindi niya maiwasan at ganap niyang alam. Siyempre, ang effect sa ako kay pag-college ba, alabi nag-first year ka, kay marag nag-a-adjust pa ka, expose ko sa public school. Mas nasamot siya og kuan, kanang marag, dili na ko ginadugo gid kaayo. Kay because of stress, especially katong mga first semester gid sa first year. Kaya ako magudog stress ko, kay nag-stress eating ko. So magkaon lang ko bisag unsa, and then mas nisamot siya, kay dili healthy akong diet good. So, in a woman with the PCOS, the hormone is imbalanced. The normal level of your hormone is that FSH, follicle-stimulating hormone, is a hormone produced by your pituitary gland, which normally should be higher over your luteinizing hormone. So, in a typical PCOS, luteinizing hormone is higher over follicle-stimulating hormones because of the feedback coming from your ovaries. The woman will not change the lifestyle, then it will goes on and on. Yeah, and then the problem will just stay there, and there is what you call metabolic syndrome, which is a consequence of PCOS. Para kay Russell, hindi lamang kalusugan ang naaapektuhan ng PCOS, kundi pati na rin ang kanyang pangarap na magkaroon ng pamilya. Anxiety o kanang ma-worry ka. Ano ko nga, Lord, ganun dili ko ginadugo. Wala mo ko'y uyab, so di mo mabalakang, di ko ginadugo. Nag-search na ako sa Google, mostly sa ako makitaan is it magkaanak, or ang worst, dili magkaanak, and nasa ko, kay basig di na ko magkaanak. Gusto ko magka-family, gusto ko magkaanak. Unya katong pagkabulan ko, anak ko PCOS ko nga naman, Lord. Nagulat si Ma'am Kat sa hindi inaasahang pagkakataon. Kahit may PCOS siya, nagkaroon pa siya ng 2 anak. It was the first time, and I was really shocked kay nana ko 2 daughters. When I heard about PCOS, ang first reaction sa uban, mayo kay nagkaanak pa ka. Wala jud ko idea nga na ada kay PCOS. Because eggs does not grow. They are immature. So meaning most of the time they are not fertile. So if you're not fertile, does not ovulate, that's the terminology when you are fertile, then what will happen? Less likely to conceive. So if you will not break the cycle, then infertility would really last that long. Okay? So, that goes now to saying that just try to lose weight and that eggs will become mature. Isang salik na nakatulong kay Ma'am Kat ay ang ehersisyo na bahagi ng kanyang propesyon bilang guro ng vocal arts. My OB-GYN, she said na, do you exercise a lot? Sabi ko, yes, Doc. Lihukan jud ko, Doc, ever since. Kay, I was a varsity in volleyball sa high school. And then pag college, kay nag-basketball na ko. And then kung walay basketball, walay volleyball, mag-jog. Kung walay jogging, mag-kickboxing. And then she said, maudi ay wala ni mo napansin nga na kay PCOS because exercise is a great balancer of hormones. I was thankful na may nalangpod na kumbaga, I was into athletic activities or fitness. Dito naman sa kabilang dako ng Davao,
May isang babae na patuloy na nagsusumikap at kasalukuyang nagtatrabaho mula sa bahay at abala sa pagiging isang virtual assistant habang hinaharap ang mga hamon ng kanyang buhay. My name is Missy Sanchez, 25 years old ko, and nagpuyo ko karon sa Bago Sharo, Tugbok, Davao City. Ang akong ikabisihan these days is VA ko, tas work from home lang. Ang client manggod is mental health awareness advocate siya. She's actually a psychiatrist sa Australia. Answering emails, nag-automate ko mga out of office reply, automated, ako nag-draft. Tapos usahay, mga post niya sa Facebook, Reels, Instagram. Subalit isang araw, nagbago ang lahat nang maranasan ni Missy ang isang hindi inaasahang pangyayari na nagudyok sa kanya na magbago at magdesisyon para sa kanyang kalusugan. Year 2021, around March, na hospitalized ko sa Davao Doc. It's because nag-bleeding ko. And I thought na normal lang siya kay irregular magud ko. Not until nga nag-collapse na ako sa balay, gidala ko sa Davao Doc sa kay agaw. Ang katod yung dugo ng gawas, dili na ito siya dugo. It's a baby. So, nagka-miscarriage ko March 2021, and then ang reason daw nga na miscarriage ko is stress and sa akong PCOS. Ano ko nga, ay okay, ngano, nakapangutan ako sa sarili, ngano, anong late, ba? Malaki ang naging epekto nito sa kanya na nagdulot ng pagbaba ng tingin sa kanyang sarili. Night times na, okay, kanang tama-tama pa ko lawas. All of the time yun, makaanak ko nga dakua, uy. Kanang usahay maka-overthink ko ba nga, what if? Wait. Mag-overthink ko ba nga, what if mabot ang time na kanang modili na gani tao sa ako because of my physique. Ano ba? Then, muna siya nga time, pag musulod na siya sa ako, like, wala siya ko'y kaunon. Wala ko'y kaunon. Whole day. Makakaon lang ko pag makasabaan. Ano lang. Kung di na sila ganahan sa ako, kinsa mag-atiman sa ako if masakit ko. Kinsa kung duulan if masakit ko. Ano ba? Ano ako Muna naka-affect sa ako Imbis na tulungan ang sarili, nagkaroon siya ng ibang pananaw at mas naging negatibo ang pamamaraan sa pagharap sa kanyang sitwasyon. Sa una kay conscious ko sa akong ginakaon sa una. Karon kay ginapasagdan na ako sarili. Like kaon kung kaon bitoy PCOS murag na dala na ko siya in a negative way, not in a positive way nga. Since na ako'y PCOS dapat mag-exercise, mag-lesson sa kaon wala. Mas ni nun ko nga, ay okay, nabitaw gyapon ko'y PCOS, di magyapon ko mugamay. Noong Pebrero, nakaranas si Missy na malubhang sakit sa kanyang katawan na nagdala sa kanya sa ospital at tinanggap sa hindi inaasahang pagkakataon. Gitabang na ko nila, kay tungod sa kasakit sa akong kilid, nagka-anxiety attack na ko. So, di na yun ako siya kaya mo. Pagka March 20, nga ito na ako hospital. Pero before ko na ito hospital, diri pala sa balay, nagsuka na ko kanang muddy type of kanang suka, tapos may pagka-blackish na greenish color. Nagsuka na mo ko dugo. Wala ko gistorya sa doktor, ginan ako niya for admission na ka, kay para ma-check yun, di mo hantiyan kung sa'y naa. Moto niya, ang ending, diabetic. Nag-serve siya as wake-up call for me kay katong gi-ultrasound manggod ko, nakita manggod ang PCOS, nakita ang lumps akong puson. Nanan ko nga, okay, kung nagpakita siya, di mo to siya ang murag serve good, moy reason nga nung nag-diabetic ko para makontrol na ko kung kaon, makontrol na ko kung lawas para mawala siya. Paliwanag naman ni Dr. Lourdes ang kahalagahan ng ating pamumuhay at kung paano ito nakakaapekto sa ating kalusugan, lalo na sa mga may PCOS. Think of it this way, there is an imbalance. There is more of an intake over the inflow over the outflow. So meaning, you eat more. So what will happen? Sedentary lifestyle. So our body will really take in so much. This is just a byproduct of what you've been doing. Okay? And then the manifestation of this is very vivid. Do not wait that your menstruation becomes regular. It used to be monthly. Once you have PCOS, don't worry. It's not really so hard. The cornerstone in the management of PCOS is weight reduction if you are overweight. Yun nga, because I do a lot of fitness, I don't experience yung mga things na dreaded by PCOS. Exercise is a great balancer, and that's the only intervention I have. I can.
sometimes you have to limit self-control gyud siya. And I'm happy because my husband is also helping me. Ayon naman sa kanyang asawa na si Erwin, hindi naging madali para sa kanilang mag-asawa ang mga epekto ng PCOS, lalo na pagdating sa kanilang pamumuhay. Hanggang ngayon, patuloy nilang hinaharap ang mga pagsubok na dulot nito araw-araw. So, mo to, pagkabalo na mo ato, na naali ito siya, so among gikuan unsaon pag-manage. Like for example, na siya inclination ani na food niya, mo to'y mura giingon nga maka-trigger. So mag-remind ko na di lang sa tahana, no? So mangita lang taglaing alternative ana. Ako ang dugo, doon ako na-start og worry nga na pasabot pag dili ko dugon sa kabulan, naay something wrong sa ako ang gina-partake ng mga food. Kung di ko ginadugo every month, ako ang mas-stress, gansisin ako akong self. Kay preferent asset good, every time na mag-exercise ko, every time ako mga healthy nga food, dugon dyan ko. Para kay Missy, nahirapan siyang harapin ang realidad ng kanyang buhay. Patuloy niyang iniiwasan at tinatangkang takasan ang mga pagsubok na kinakaharap niya. Pag usahay manggod nga mo, musulod sa akong utok about sa akong PCOS manggod, isa na dyan ako ang way, tulog. Kaysa naman sa kanang mga problema, gani ko, murag nag-escape ko ba sa reality gani. Kung dili magaling tulog, wala, stream, na lang. Online games, streaming, TikTok, Twitch, mahal na akong na akong buhatin. Sa bawat hakbang ng paglalakbay, natutunan nilang yakapin ang sarili. Ang PCOS ay hindi lamang isang sakit. Ito ay paalala na kailangan natin magpatingin at baguhin ang pamumuhay. Sa ako ang advice lang sa mga babae nga wala pa nang pa-check up yun mo. So kung gusto pa mo nga mabuhi, mag-enjoy sa life, take care of yourself, Jude. And applicable siya sa tanan. Because mayroon sila nga api, kasi na, no, that's not tra. Kaya kung mapasagdan mo na, maglalagi na siya. Lang. I try to influence others positively na even PCOS or without PCOS, you take care of your health because you only have one body and you're the temple of the Holy Spirit. How you take care of your body is also your response to the Lord. It's an expression of gratefulness. I'm trying to influence my functionality. I'm not just teaching about music, but life itself and health, no? I cannot control the length of my days, the length of my life, but I can control what I eat so that I will still be efficient and effective sa role nako as a mom, as a teacher, as a co-worker, as a wife, no, as any hats in life. Ako maingon lang yun, no, kay kung gusto kag change or kung gusto ka og kanang pagbago, kung gusto ka og kana ganing change imong self, kung di na ka gusto nga may anak ka, tawagin sa di mong self, kay matabangan pa manggod siya. Siya ang tipo nga sakit nga matabang pa nimo siya. Praise the Lord, no, kay pinaagi pod sa yaha na ginahatag niya, sustain niya sa ako ang strength. Kay feel ako kung wala gid si Lord, dili po jud siguro na ako makaya gid. Kung unsa kay pag naa kay PCOS liso jud kayo i-handle gid. Grace gid to ni God, ni siya nga karon ma-handle na ako siya. Kay ginatagaan ko niya wisdom paunsa nga ma-adjust ako akong self. Ginatagaan ko niya assurance paunsa nga kabalo ko madili mahimong inaani gid ka worst. Tinga na good. Isang sigaw na tila walang tinig. Isang pasa na tila hindi mabitawan. Sa bawat tibok ng puso, may isang lihim na hindi mabigkas. Tahimik na dumadaloy sa katawan, ngunit nananatiling lihim sa karamihan. Hanggang kailan mananatili sa dilim ang lihim na ito? Kung ang anino ay siya pang nilulunod ng panghuhusga, ang kirot ay nagiging kasalanan pasa ng isang babae. Isang siklo na paulit-ulit, isang bigat na hindi mapitawan. Hindi laging nakikita, pero palaging nararamdaman. Ang mga kwento ni Cathy, Russell at Missy ay mga patunay ng lakas at tatag ng kababaihan na patuloy na lumalaban sa kabila ng mga pagsubok na hindi laging nakikita, pero laging daladala at nararamdaman. Hindi lang ito sakit. Ito ay kwento ng kababaihan na natutong ngumiti habang tinatago ang sakit na dinadala. Patuloy na lumalaban sa kabila ng katahimikan. Ito ang kanilang tinig, ito ang kanilang kwento.